Really good. Mainit, maulan dito sa amin. Better maulan, maulan. Bukan doon. Sigarilyo hindi maubos. Alat na nagkakalino. Thank you for 2 likes. Hi! Good afternoon, Cheryl. Morning here. Huh? Yan, okay na pang nakadali mo. Trumba. Sorry. Para, pag naiinit niya ako, pag naiinit niya ako, iniulan niya ako. Pakutulong ba ang cellphone? May ada nga yung cellphone. Sige, ay, ito, dito. Bang ko. Dili yung buka na bangko. Kaya sa baba. Oo ba? Ano nga, adobo? Tubo? Bang ka sa bang. Adobo? Tubo. Tapos sabaw? Tubo lang. Ay. Masok ko lang. Gusto mo ba ito sa babay? Gusto? Punduhan ta muna, punduhan man na ano, Ay. isda. Ta. Lumadan ta muna. Muntis yung tanang itong pamuka sa sige. Gusto yun ha? Yung balik. Kundi, punduhan ta ang pichay. Iya. Ang tapan dodo. Kaya, Ha? ha? Ibabaw, piti ada, ikot kasi. Oo. Mana. Ha? Lumutang tayo ko na nakapaw sa city. Oo. Ay, nakapakulog. Balik ka na. Bang. Na. Kapag. Kape. Singan ta, tanggalan na May kape. kape siya mga luto ni Pano. Pagbuhat ako nagkakape. Bawal. Bawal. Kape ko. Para siguro ako. Bawal.
Ito. Ha? Bunay? Pwede kayo sa bunay, basta nilaga lang. Kung kayo sa prito. Pagod na namin, Luis. Kamot na. Pwede man kayo sa ilagay ng prito. Ah, ayan na po. Kaya mag-dito rito. Ma, hulog. Ayan, hulog po. Di, okay man ako kanina. Pumabog. Ito, bra. Di, pwede ba? Mabalik ka dali. Ha? Mabalik ka. Beto. Wawag naman pagkapit. Mas nakalag. May ako na sa lahat. Talagang sa pagtutuwa ka rin ba? Di ba naman may cellphone pala? Hindi mo ko na pagpipwisto ko na sa'yo na nakalag. Pinili mo? Hindi ko ba, ha? Asin po, ang daraw, ang lambuti. Tingnan kailangan ito. Tulo. Ano yun? Dubo mo lang yun. Yadugang mo. Ano? Kaya, so dyan naman, ganito ano. Sampara ko ito. Ganito mo. Ito, may damay na lang ito. Makapadat pa man ito. Ito doon ka, bago ito ito. Ha? Ito, ano? Ha? Hinala. Budong ko. Ano, pilan? Punta sa kahit pa kang punta. Pagkata ka, turog na. Ito na pinuha pa. Yung pasok ko. Ayun yun. Panitan ni Kuya Prince na ano. May ubi din na pero at mo sa dat. Wala. Ano lang yung na tulong ko, dahil ko rin ba? May ring pa? Oo. Ito lang, sige. Tuhok na ilihan. Tayo nag-order na ito daw. Ano? Bigla o mga bigla. So, at lang muna. Mga disda. Maganda muna itong picture. Pagkakain ba? At pagtulong. Ang galing nga na manada.
Ikaw mamay makati ka? Ako, baga nyo at ang pero nailan. Sabi ni Lola Prissy, hindi lang yung nagsasabi. Lang yung nagsasabi. Pero ayan ko. Hi. Ano ka sa tao dire? Kaya. Ayaw ko lang, may iba. Ang kandila. Dapat. Ito ang todo. Ano mo ang dami? Kiluoy. Ha? Kiluoy. Ano yun na? Mga sa babae, kayo may timangan. Kayo lang. Dapat. Okay ako.
Ah, sister. Ano ko kanya dito? Live. Wala na, may palaman baga ka doon. Ano, hindi naman patuloy. Wala na matatawa. Bilis pa ko. Ikaw. Where's my mic? Ito. Kumakuha ako. Uy, naka-live ka, boy. So, what's up sa inyo, guys? What's up? So, how's your day? Sister na. Sista. Ay, silot ko ni. Bukan pa na? Makam pa ng TV, maluto pa ng sulo. Bilis na ano. Oh, paano ito siya? Maluto pa ng ito. Adobo. Mo ka nakaog kita babang. At tuloy po kuha na dito kung anong gusto niyo. Ano? Abo magtudo. Bali ah. Oh, para sa ako gang kay kanina ipanitan awat ni pre kaya yan awat ni pre kay awaton magpanitan ang bunay. Dali ang bunay pag panitan ko dito. Nag-research na nga ano. Magtudo. Magdilaw. Ito na naman yung dapat putuon daw yan. Putuon daw kung ano. Ano yan niya, panayin naman lang yan ba? Ainom kita? Ainom? Ainom? Marama ka mo.
mantika. Eh, love, put. O, yari pa daw, ano daw sa dito sa karni. Kaya dapat maluto. Eh, halo. Yung side na may halo na ta. Paul, saan? Nato! Halo, ano ka? Halo Hindi sa adobo. yun. Kalay pala ako, sorry. Balik ka dyan eh. Hi, Kuya Drinda. Sorry. Naka-live pala. Sorry po.